Pagpalain po tayo natin, malapang Jesus, maminamahal. Pumalakpak po yung masayang nagbibigay. Ibalik a billion, trillion, quadrillion times siksik, liglig at umaapaw ayon sa pangako ng ating malapang Panginoon. Hindi po kami nangako, mahal na Panginoon po ang nangako. Amin lamang pong nirelate sa inyo, sinabi sa inyo ang susi ng pagpapala. Kaya sa mga sandaling ito, maminamahal, tayo po lahat ay tumayo, dagli ang tumayo. Hawak ang Biblia, mga anak natin sa tabi, at turuan natin kung ano pong ating napakinggang mensahe para maunawaan nila, maintindihan nila, isulat ang mga talata, at sa pagkakataong ito, ating pinagkaloob ang buong pagkakataon sa ating pinagpalang mga aral na ito ating beloved preacher, Brother Joben Ferrer, our beloved elder. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tayo po natin dumalangin, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos na banal sa iyong pangalan aming pinakamamahal. Maraming salamat po sa kalagasan taglay po namin sa Moros at Buhay. Nagmumula sa iyo at sa pagkakataon binibigay po sa amin kami sama-sama sa iyong pagpupuri sa iyo sa buong araw tumalapay. Bamulat sa pangunadalangin ng aming Giligal, Merbanglista, Waldestrada, Almeida. Ayun po maminamal na mamanggagawin kami kapatawaran. Saan po kami nasupuan sa ibang pagkakasala. Patawarin mo ang bawat isa sa ayon ng Panginoon. Huwag mo naman tingin namin nagpapagkasala ko yung puso nagsisisi sa oras na ito. At sa pag-aaral ng mga salita, langsan mo ang iyong mga salita, patabang lingkod sa ganang aking walang magagawa. Basahan lamang, alikabok lamang sa harapan. Good gamitin madalo yung pagpapalang espiritual sa aking pumarang kapit sa dako ito. Pagpalang sama-sama naming sinasaway, lahat ng demonyong hadlang, kato ka sa out, and the mighty of Jesus ka sa out, in Jesus' mighty name, amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Lahat po muna ay pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen na tayo na po ay makaupo at ating pong pag-aralan ng ating mahal na Panginoon. Let's prepare ourselves sapagkat sabi nga napakahalaga na ating pong maintindihan, ating mapakinggan at maunawaan ang salita ng ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Well, po lahat mga minamahal, sa kapinutulutan po ng ating pong beloved preacher, ako bumabati sa magandang hapon sa ating mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo ay nandito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At ito'y pinanguna po natin pong ginagalang at binaman evangelista, ating beloved evangelist Walde Estrada Almeida. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At sa ating mga beloved viewers natin pong Facebook live streaming, kayo po ay nandito sa tinutunghayin po ninyo ngayon ang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Praise the Lord. We give you honor and respect sa ating pong beloved evangelist Walde Estrada Almeida, sa kanila pong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Lina C. Almeida. Sa ating mga beloved workers, good afternoon po. May sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa ating mga beloved workers, ating beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Lahat ng gustong pagpalain, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Kunin na po natin mga minamahal yung ating pong mga Biblia at ang ating pong mga kwaderno at ballpen. Itala po natin yung ating pong pag-aaralan sa oras na ito. Amen. Dito sa aklat ng Thessalonica, 1 Thessalonians chapter 5, verses 9 up to 10. Ating basahin mga minamahal sa unang aklat ng Thessalonica, kabanatay 5, talatay 9 hanggang 10. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng unang Thessalonica, kabanatay 5, talatay 9 hanggang 10, ito pong nakasulat. Sapagkat tayo'y hindi itinalaga ng Diyos sa galit, kundi sa pagtatamo ng pagkaligtas sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo, na namatay dahil sa atin, upang tayo, sa gising o tulog man, ay mga buhay tayong kasama niya. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat na nakaunawa, sumigaw ng praise the Lord. Ang ating pamagatan, mga minamahal natin pag-aaral, ang katalagahan ng mga Kristiyano. Amen. Saan ba tayo nakaprepare for? Amen. Saan ba tayo inihanda na mahal na Panginoon? Ang sabi ng talata, mga minamahal, sapagkat tayo hindi itinalaga ng Diyos sa galit, kundi sa pagtatamo ng pagkaligtas sa pamamagitan ng ating Panginoong
Hesu Kristo. Hindi pala tayo mga minamahal, tinawag ng Diyos para matapon sa impyerno. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi tayo tinawag na mahal na Panginoon para tayo'y hindi pagpalain, kundi tayo tinawag na mahal na Panginoon upang tayo'y pagpalain. At yan mga minamahal, ang sabi ng talata, for us to receive salvation, not of the wrath, amen, kundi to receive salvation coming from our Lord Jesus Christ. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Maaaring magtaka ang ilan, paano mangyari yon? Wala naman akong panahon sa Diyos, no lang. Ating mga kababayan, wala naman tayo mga minamahal ginawa, kundi magkasala sa mahal na Panginoon. Wala tayong oras para magbasa, makinig ng salita ng ating mahal na Panginoon. Pero ang sabi ng talata, mga minamahal, bago pa lalangin ang sanlibutan, tayo po ay pinili na ng ating mahal na Panginoon. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Kung titingnan natin mga minamahal ang ating buhay noon, di ba? Pahaya-hayahay lang tayo. Buwangas, sugarol. Amen. Sabi nga nung ating mga kapatid nagpatuto, mga minamahal nung mga nakaraan na mabanang gawain. Ang kanyang mga sweetheart matagal sa abroad, pero dahil sa kanyang kaso sugal, maging ang kanilang lupa na isanla, ubos ang kanilang pera dahil sa kaso sugal. Kapag inatake tayo ng bisyo na yan, mga minamahal, talagang akala mo, sarap na sarap ka pa rin, pero sa totoo lang, malalaman mo na lang, wala ka ng pera. Malalaman mo na lang, mga minamahal, naghihirap ka na. Malalaman mo na lang, baon ka na sa utang. Pero sabi ng Biblia, mga minamahal, gaano man kasama ang iyong ginawa, gaano man kasama ang iyong pinanggalingan, mga minamahal, ang sabi ng Biblia, kapag itinalaga ka para pagpalain na mahal na Panginoon, babaguhin ka ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Aklat ng Efeso, kindly, from the book of Ephesians, chapter 1, verses 4 up to 5. Amen. Amen. Dito po sa aklat ng Efeso, ang kabanatay 1, ang talatay 4 hanggang 5. Ayon sa pagkapili niya sa atin, sa Kanya, bago itinatag ang sanglibutan, upang tayo'y maging mga banal at mga walang dungis sa harapan niya sa pag-ibig, na tayo'y itinilaga niya ng una pa, sa pagkukup na tulad sa mga anak, sa pamamagitan ni Hesu Kristo sa ganang Kanya, ayon sa minagaling ng Kanyang kalooban. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Ang sabi ng talata, mga minamahal, ayon sa pagkapili niya sa atin, hindi tayong pumili sa Diyos. Amen. Amen. Hindi po tayo ang pumili sa Diyos. Ang Diyos ang pumili sa atin. Amen. Amen. At ang sabi ng talata, mga minamahal, ang sabi niyan, ayon sa kanyang pagkapili sa atin, sa kanya bago itinatag ang sanlibutan. Kailan ay kayo pinanganak lang, mga minamahal? Pinanganak ka lang 1968? 1970? 1950? Ang mundo, mga minamahal, 1919 forgotten. Matagal na matagal pa, hindi na lang ang sanlibutan. Pero ang sabi ng talata, bago pa dumating yun, nasa isip ka na ng ating mahal na Panginoon. Darating ang araw, tatawagin ka niya, maglilingkod ka sa Kanya, papalakpak ka sa Kanya, pupurihin mo siya. Everybody shout, praise the Lord! Kaya kung sino man na nagtataka ngayon, bakit ako pinili ng mahal na Panginoon? Wala naman akong kaya may pagmamalaki sa Kanya. Totoo po yun. Wala tayo may pagmamalaki. Sapagkat ang sinabi ng talata, mga minamahal, na tayo'y itinalaga niya ng una pa sa pagkakupkop na tulad sa mga anak sa pamamagitan ni Yesu Kristo sa kanang Kanya, ayon na sa minagaling ng Kanyang kalooban. Walang nagsabi sa Kanya na tayo'y tawagin, tayo'y piliin. Minagaling niya sa Kanyang sariling kalooban. Amen? Amen? Kaya marami dito NPA. Pero dati-rati walang Diyos na kinikilala. Pero ngayon, binago ng mahal na Panginoon. Dati-rati ang dala niya, puro armas. Ngayon, ang dala niya, Biblia, salita ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Maaaring tayo magtaka, paano gagawin ng Diyos yan? Paano ang isang taong napakasama? Paano isang taong walang paglilingkod, walang oras na maglingkod sa mahal na Panginoon, magagawa niyang maintindihan ang kanyang mga salita? Amen?
Basahin po natin mga minamahal, Aklat ng Gawa, ang kabanata ay 16, talatay 14. Amen. From the book of Acts, chapter 16, verse 14. Amen. Praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Gawa, Kapitulo 16, versikulo 14, ganito pong sinasabi, at isang babaeng nagngangalang Lydia na mangangalakal ng kayong kulay ube na tagabayan ng Tiatira, isang masipag sa kabanalan, ay nakinig sa amin at binuksan ng Panginoon ang kanyang puso upang unawain ang mga bagay na sinalita ni Pablo. Take note. Bago naintindihan ni Lydia ang salita ng mahal na Panginoon. O sabi niya, no? Isang babaeng nangangalang Lydia na mangangalakal ng kayong kulay ube na taga-bayan ng Tiatira, isang masipag sa kabanalan, ay nakinig sa amin na binuksan ng Panginoon ang kaniyang puso upang unawain ang mga bagay na sinalita ni Pablo. Sino nagbibigay ng kaunawaan upang ikaw ay pagpalain na mahal na Panginoon, maunawa mo ang kanyang mga salita? Hindi ang preacher. Amen. Hindi ang manggagawa, kundi ang ating mahal na Panginoon. Palabang po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya kapag ikaw ay pinagpala, kapatid, naintindihan mo ang mga pangangaral ng salita ng mahal na Panginoon, huwag kang magpasalamat sa preacher. Huwag mong i-idolize ang mga ngaral. Ang pupurihin mo dapat, walang iba ang ating mahal na Panginoon. Sapagkat ang sabi ng talata, ang nagbubukas ng unawa para maintindihan mo ang kanyang banal na salita, walang iba ang ating mahal na Panginoong Isus. Palakpakan mo natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng pinagpala mula kanina, sumigaw ng praise the Lord. Ang kapurihan ay sa Diyos lang. Amen? Hindi yung kumakanta, hindi yung nagpapaawit, hindi yung manunugtog. Ang dapat purihin, sapagkat ang kapurihan walang iba, kundi sa ating mahal na Panginoong Isus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Napakahalaga po mga minamahal na ating maintindihan ito. Amen? Kung ikaw ngayong kapatid ay parang napakabigat ng kamay mo upang purihin ang Diyos, hindi yan sa Diyos. Kung parang tinatamad ka para magpuri dahil mainit ang panahon, gusto mong antukin ngayon, hindi yan sa Diyos. Amen? Yan ay sa kalaban ng Diyos. Pero sinasabi ng talata, mga minamahal, kung sa oras ito nararamdaman mo yan, ang tangi mong gagawin, mga minamahal, humingi ka ng gabay, tulong ng mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, ipaunawa mo sa akin ang iyong salita. Mahal na Panginoon, ipatamo mo sa akin yung banal na presensya. Mahal na Panginoon, kailangan ko ng kalakasan. And when you do that, sabi ng mahal na Panginoon, bago pabanggitin ang iyong mga salita, alam na ng mahal na Panginoon ang iyong pangangailangan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Aklat ng Juan, kindly, kabanata 9, talatay 23 hanggang 25. Amen. Praise the Lord. Aklat po ng Juan, kabanatay 9, talatay 23 hanggang 25. Ito pong nakasulat. Kaya't sinabi ng kanyang mga gulang, siya'y may gulang na, tanungin siya. Dahil dito'y tinawag nilang bilang ikalawa ang taong naging bulag. At sinabi sa kanya, luwalhatiin mo ang Diyos. Nalalaman naming makasalanan ang taong ito. Sumagot nga siya, kung siya'y makasalanan ay hindi ko nalalaman. Isang bagay ang nalalaman ko. Nabagaman ako'y naging bulag, ngayoy nakakakita na. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Anong sinasabi nito mga minamahal? Minsan, ang mga tao, mga minamahal, dahil yung mga skriba at pareseyo, pinagbibintangan ang mahal na Panginoon na isang makasalanan. Amen. Amen. At ang sabi nila mga minamahal, yung Jesus na ito, gumagawa ng kaguluhan. Sapagkat ang mga skriba at pareseyo, all they believe, lahat ng kanilang ginagawa ay para sa Diyos. Amen. Dahil sila mga minamahal, pinag-aaralan nilang batas ni Moses. At lahat ng kanilang mga pinapangalan, mga skriba at pareseyo, all they thought, yun ang kalooban ng Diyos. And here comes Jesus. Alakad-lakad. Sa bawat madaanan niya, may karamdaman, pinagagaling. Isang araw, may pinagaling siya na bulag. Amen. At ang sabi niya, mga minamahal, nung pinagaling ang bulag, mga minamahal, nakikita na nila dati hindi makalakad, hindi makakita,
tapos nandun lang, nagmamalimos lang, pero nakita nila naglalakad na ngayon, tinawag nila ngayon, halika, bakit ka nakakakita na ngayon? Si Jesus ang nagpagaling sa akin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Nung sinabi yun ng bulag, mga minamahal, sabi na, halika, alis ka dyan. Tinawag nila ngayon ang kanyang magulang. Halika kayo dito. Nanay, tatay, yung anak ninyo, nakakakita na ngayon. Bakit siya nakakakita? Sinabi niya si Jesus daw. Si Jesus makasalanan. Sabi na mga minamahal, yun ang sinisiksik sa isip ng mga tao. Amen? Dahil nga hindi nila maintindihan yung ginagawa ng mahal na Panginoon. Kaya sabi ng kanyang mga magulang, may edad na yung aming anak. Dahil sa takot nila, na baka sabihin nila, hindi totoo yung magagalit na mga eskriba para sa kanya. Sabi nila, may edad na yung aking anak. Tawagin niyo siya, tanungin siya, sapagkat siyang nakakaalam. Ang ginawa nila mga minamahal, tinawag uli yung bulag na nakakita. Sabi nila, anong ginawa? Paano mo sasabihin? Yung sinasabi mong Jesus, makasalanan yan. Paano na ikaw ay pinagaling? Alam niyo yung sinagot ng bulag mga minamahal na nakakita? Sabi niyan, mga minamahal, sumagot siya, kung siya'y makasalanan, ay hindi ko nalalaman. Isang bagay ang nalalaman ko, na bagamat ako'y naging bulag, ngayoy nakakakita ako. Ang isang taong pinagpala, bali-baligtarin mo lang, ako ano man ang gawin sa iyo mga minamahal, hindi na pwedeng baliin ang kapangyarihan ng Diyos. Amen? Amen. Lahat ng pinagpala naman na sumigaw ng praise the Lord. Ipatutuo mo yan, kapatid. Huwag mong suluhin yan. Sabihin man ng tao, mga minamahal, dati-rati, ikaw ay sinungaling. Dati-rati, kung ngayon nagsasabi ka na si Jesus, binago ka. Mas kinanong sabihin nila sa iyo, bali-balik din man ang katotohanan ay lalabas na si Jesus, pinagpala tayo ng ating mahal na Panginoon. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang ating mahal na nanay, cancer, 1986. Sabi ng kanyang mga pinupuntahan sa kanyang bahay, dahil malapit, sabi, mamamatay ka na. Sabi ng mga Jehovah's Witness, pumunta sa kanyang mga minamahal, ay, sambay natin, Jehovah. Wala natin kung ano mga minamahal, masaktan natin mga kapatid. Amen. Amen. Ano po niyo mga minamahal, sumamba siya. Sige, sumunod siya. Ang masama, palala ng palala ang kanyang karamdaman. Amen. Alam po niyo mga minamahal, ginawa niya, biglang narinig, dumaan, yung sounding, Jesus Miracle Crusade International Ministry. Kung ikaw may karamdaman, cancer, TB, diabetes, dumalo sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ang ating mahal na kapatid, mga minamahal, bagamat mahina ang kanyang pangangatawan, nagkaroon ng pag-asa, malay mo nga man, baka magagaling nga naman siya. Amen? Pinunta niya ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Pagdating doon, naghahanap siya ng doktor, magpapagaling sa kanya. Wala. Amen? Ang ginagawa ng mga napunta niya, pumapalakpak sa Diyos, pumupuri sa Diyos, sumasayaw na may kabangnalan, pinag-uusapan ang kabutihan ni Jesus. Amen? Nung sinabi sa kanya, tanggapin mo, mahal na Panginoon, si Jesus, sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoon, at magmamana ka ng buhay na walang hanggan. Ang ating mga kapatid, tinanggap niya. Simula ngayon ang tatawagan mong Diyos, hindi si Jehovah, kundi si Jesus. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Ang ating mahal na kapatid, 1 week, sa ginawa niyang yun, naramdaman niyang kagalakan, naramdaman niyang kalakasan. Hanggang sa siya nagpatuloy mga mahal, the next week, dumalo na siya, bumalik na, tumayo, nagpapatotoo na, ako'y may karamdamang cancer, pero pinagaling ako ng mahal na Panginoon. Manawagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang ating mahal na kapatid na yan, buhay na buhay pa rin hanggang ngayon. Sister Liling Estrada. Amen? Glory to God lang. Kapurihan sa Diyos lang. Yan ay hindi glory doon sa mga ngaral. Hindi ang glory doon sa nagbautismo. Yan ay hindi glory sa kung sino man. Ang glory na yan, walang iba sa ating mahal na Panginoong Isus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. We are positioned to receive God's provision. Amen. Tayo mga minamahal, itinalaga para tumanggap ng pag-provide ng mahal na Panginoon. Kindly, Exodus Kabanata 3, talatay 13 hanggang 14.
Malapit na po tayo magtapos mga minamahal. Amen. From the book of Exodus chapter 3, verses 13 up to 14. Amen. Dito po sa aklat ng Exodo, ang kabanata 3, ang talatay 13 hanggang 14. Amen. At sinabi ni Moises sa Diyos, narito, pagdating ko sa mga anak ni Israel, at sasabihin ko sa kanila, sinugo ako sa inyo ng Diyos ng inyong mga magulang. At sasabihin nila sa akin, ano ang kanyang pangalan? Anong sasabihin ko sa kanila? At sinabi ng Diyos kay Moises, ako, yaong ako nga. At kanyang sinabi, ganito ang sasabihin mo sa mga anak ni Israel. Sinugo ako sa inyo, ni ako nga. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Isang araw, mga minamahal, ang mga anak ng Diyos, walang boses na kinakailangan magsisigaw sa kalsada dahil wala silang karapatan doon sa lupain ng bandage, land of bandage. Doon sa tinatawag nating Ehipto, mga minamahal. Amen? Dahil sila doon, mga alipin sila. Amen? Hindi pwedeng mag-voice out. Di pwede, mga minamahal. Talagang sila nakatago sa mga catacombs, doon sa mga yungib. Dahil kung sila pupuri sa Diyos, nagtatago sila, mapapalad tayo. Amen. Hayag tayo nakakapagpuri sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Even yung mga apostol, mga minamahal, nung pagkapanahon nila mga minamahal, dahil sa nandun sa takot nila sa mga nasa power, ay sila po mga minamahal, kung kinakailangan magpuri, nandun sila sa ilalim ng yungib. Amen. Pero pinipilit pa rin nilang magpuri sa mahal na Panginoon. Tayo kuminsan, dahil tayo pinagpala sa grabing kalayaan para magpuri, sometimes hindi natin binibigyan halaga ang pagpupuri sa Diyos. Amen? Pag dumating yung tatakan ng 666, mga minamahal, at hindi tayo nagpakainit, naiwan tayo, doon mo ma-appreciate na kapag ikaw ay magdadalo sa banal na gawain, malayang-malaya ka nakakapaglakad, nakaputi, pwede ka magdala ng Biblia anytime, at pwede kang sumigaw ng Hallelujah, praise the Lord! Hahanap-hanapin mo yan. Dahil the time, bawal kang makitang ganyan. Kung hindi, huhulihin ka, at ikaw ay lalagay doon sa marcha, papunta sa pugutan ng ulo. Alam na natin yan ng Biblia. Marami na tayo napangaralan o napakinggang mga pangaral sa pangunang pangalan natin mga pastor. Amen? Pero ngayon, mga minamahal, habang malaya pa tayo, samantalahin mo na ang magpuri sa Diyos. Huwag mong tutulugan. Huwag ang isip mo malayo. Physically present, pero mentally absent. Huwag kang magpahaya-hayahay sa pagpupuri. Kapag oras na kumikilos ang banal na presensya ng mahal na Panginoon, humingi ka ng gabay, kalakas ng mahal na Panginoon, madama mo ang banal na presensya. Bakit? Sapagkat sa oras nito malaya ka pa. Enjoy the blessing coming from our God. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pinapunta si Moses, sabi niya, tatawagan ako doon. Pag tinawag ko doon, tanungin nila, sino nagpapunta sa akin? Alam mo sinabi ng mahal na Panginoon, sabihin mo, pinapunta sila ni I am. Sa English, mga minamahal. Amen? I am. Sapagkat nung Old Testament, hindi nagpakilala mahal na Panginoon sa kanyang pangalan. Amen? Puro mga titles. Amen? At yan po mga minamahal, kung titingnan nyo, even kung titingnan nyo yung ibig sabihin ng Jehovah, mga minamahal, Lord, amen, JHBH yan, wala namang EOA yan eh. Dinagdagan lang nila. Ang totoong pangalan, dahil hindi nga nagsabi ng pangalan ng mahal na Panginoon. Noong New Testament, saka pinakilala ng mahal na Panginoon, ang totoong pangalan ng Diyos. Sabi ng mahal na Panginoon, kung kayo tatawag sa aking pangalan, ibibigay ng mga Panginoon ang iyong mga pangangailangan. Bakit? Sapagkat yung pangalan merong Jesus, mga minamahal. Yan ang pangalan binigay sa kanya na lahat ng luhod, yung tuhod, luluhod. Even sa langit, lahat luluhod. Bakit? Sapagkat yan mismo ang pangalan ng ating mahal na Panginoong Hesus. Palapakan po natin at mahal na Panginoon. Siya ang Diyos na nagkatawang tao. Amen? Pero bakit I am ang binanggit? Alam po niyo mga minamahal, that time, para mapakilala ng mahal na Panginoon yung, kung baga sa check, mga minamahal, blank check. Yung I am na yan. Pag sinabing blank check, amen, you can write there in that check any amount you want. Anong alam mong pinakamalaking pera
10 million? Isulat mo dyan, 10 million. Darating sa'yo ang 10 million. Anong pinakamalaki? 1 billion? 1 billion ilagay mo dyan. Ang problema kung paano mo bibilangin. Pero ang sinasabi na mahal na Panginoon, the time, ang mga anak ng Diyos na nangangailangan sa akin, hilingin mo ang gusto mong hilingin. Ibibigay ng mahal na Panginoon. Palabahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Mga kapatid, paano mo sinasabing lahat hihingin ko bibigay ng mahal na Panginoon? Bakit ako may trials ngayon? Bakit ako may problema ngayon? Bakit ako lumuluha ngayon? Bakit parang nahihirapan ako ngayon ipamasahe ko? Kailangan ko pang pagtrabahuan. Amen? Kailangan ko makipag-usap sa konduktor o sa driver para lang makadalo sa banal na gawain. Akala ko ba lahat ibibigay niya? Amen. Palagpakan po muna natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Anong sinabi ng talata? Juan, Kabanata 13, talata 7, Kylie. From the book of John, chapter 13, verse 7. Amen. Aklat ng Juan, Kabanata 13, talata 7, ito po nakasulat. Sumagot si Jesus at sa kanya sinabi, ang ginagawa ko hindi mo nalalaman ngayon, datapwat mauunawa mo pagkatapos. Palakpakan mo natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat na may pagsubok sa oras na ito, sumigaw ng praise the Lord. Hindi ibig sabihin may pagsubok ka, kinalimutan ka na ng Diyos. Amen? Hindi ibig sabihin, mga minamahal, naghihirap ka, kinalimutan ka na ng Diyos. Hindi ibig sabihin, lumuluha ka ngayon dahil sa mga problema, kinalimutan ka na ng mahal na Panginoon. Ang sabi ng mahal na Panginoon, sa oras na ito'y maaaring ikaw ay nagtatanong. Answered and said to him, what I do thou now knowest not. Hindi mo nalalaman ang mga ginagawa ko ngayon. Hindi mo alam ang purpose ko kung bakit hinahayaan kitang dumanas ng mga pag-uusig. Hindi mo alam ang mga purpose ko kung bakit kailangan mo maghirap. Bakit kailangan mo magkaroon ng karamdaman? Bakit kailangan mo pahiya? Bakit kailangan mong dumanas ng mga pagsubok sa buhay? Hindi mo naintindihan ngayon. Pero darating ang araw, mauunawaan mo kung bakit ko hinayaang mangyari sa iyo yan. Lahat ng naniniwala na lahat ng bagay na nangyayari sa ating buhay ay sa ikabubuti ng kanyang mga pinagpala. Sumigaw ng praise the Lord. Kung tayo anak ng Diyos, mga minamahal, bound for heaven, mga minamahal, at ang sabi ng talata, tayo mga, hindi natin papayagan na tayo mapahamak. Amen? At kapag hinayaan ng Diyos na ating pong danasin ang mga bagay na yan, mayroon siyang mas magandang purpose. Inihahanda ka. Binibigyan kanya ng sapat na kaalaman, sapat na kisig, upang na sa ganun, gamitin ka ng buong buo sa kanyang banal na ubasan. Ang kailangan mo lang sa ngayon, kaya sabi niya, hindi mo maunawaan, pero later, maunawaan mo. Ang kailangan mo lang sa oras na ito, magtiwala sa Kanya. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Hindi naman sinabi, mga minamahal, na kapag ikaw anak ng Diyos, hindi ka nadaranas ng mga pagsubok, ng mga salot na yan na dumarating sa buhay ng tao. Amen? Dumaan ang COVID-19. Lahat naman tayo, COVID-19, dumaan na. Naramdaman natin lahat. Ang ilan, nawalan ng trabaho. Kylie, Exodus, Kabanata 10, talata 21 hanggang 23. Amen. From the book of Exodus, chapter 10, verses 21 up to 23. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat na Exodo, Kapitulo 10, versikulo 21 hanggang 23. Ganito po sinasabi. At sinabi ng Panginoon kay Moses, iunat mo ang iyong kamay sa dakong langit upang magdilim sa lupain ng Ehipto ng kadiliman na mahihipo. At iniunat ni Moses ang kanyang kamay sa dakong langit at nagsalimuutan ang dilim sa buong lupain ng Ehipto na 3 araw. Sila'y hindi nagkita-kita at walang tumindig sa sino man sa kinaroroonan sa loob ng 3 araw, kundi lahat ng mga anak ni Israel ay nag-ilaw sa kani-kanyang tahanan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Nung ang mahal na Panginoon, ang plano niya ay palayain ang kanyang mga anak. Tingnan nyo ha. Gusto na mahal na Panginoon, ahunin ang kanyang mga anak mula sa pagkaalipin at papunta sa Kanaan, the promised land.
kinakailangan nilang daanan at maramdaman ang mga salot na dumarating sa buong Egypto. Amen. Isang araw, para may pakitang kapangyarihan ng Diyos. Ang sabi naman ng Panginoon, itaas mo yung tungkod at magkakaroon ng grabing kadiliman. 3 days. Grabe. Ang sabi noon, walang magkakita-kita dahil sa grabing dilim. Amen? 3 days. So, huwag mo sabihin, hindi yun naramdaman ng mga Israelita, mga anak ng Diyos. Naramdaman nila yon. Pero ang espesyal na bagay, bagamat nandun sila sa gitna ng salot na yon, ang sinabi ng talata, ang mga Ehipsyo, mga minamahal, hindi nagkikita-kita, pero sa mga bahay ng mga anak ng Diyos, mayroong liwanag na ibinibigay ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Dumaan ang COVID-19. Lahat na nakaranas ng bangis ng COVID-19, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Ang ilan nawala ng trabaho. Ang ilan nandun, nakaramdam ng grabing karamdaman ng COVID-19. Amen? Ang ilan, mga minamahal, tinatakot, napapahiya, ayaw padaluhin. Sinasabihan, tulog ang Diyos nyo. Amen? Pero nakita nyo mga minamahal, ang lahat ng tao na hindi nakakilala sa mahal na Panginoon, lahat sila tahimik. Kailangan, naku, delikado, takot na takot. Pero mga anak ng Diyos, kailanman hindi tumigil. Binabalutan sila ng kapangyarihan. Sabi nga ng ating beloved preacher, mga minamahal, kung ikaw ay may COVID-19, nakuha mo sa daan, paglababa mo dyan sa may right of way, habang ikaw ay naglalakad, nalalaglag ang mga COVID-19. Pagdating dito, pinag-iingatan, pinagagaling tayo ng mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga ngayon, nakita nyo, buhay na buhay tayo. Amen? Sabi, nagugutom, walang trabaho, pero bakit buhay ka pa rin? Kailanman, bagamat nakaranas tayo na tayo mga minamahal na pumagitna sa isang salot, pero kailanman hindi pinabayaan ng Diyos ang kaniyang mga anak. Amen? Hindi kailanman pinabayaan ng ating mahal na Panginoon. Bagamat di tayo may problema, kasama natin ang mga makasanlibutan. May problema rin po sila. Mayroon din silang takot sa buhay. Mayroong persecution. Mayroong mga tinatawag natin mga minamahal na karamdaman sila. Pero kailanman, ang pagkakaiba natin mga minamahal, mayroon tayong Diyos na ating malalapitan, nagpuprotekta sa kaniyang mga anak. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Isaiah, kabanatay 60, talatay 1 hanggang 2. From the book of Isaiah chapter 60, verses 1 up to 2. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Isaiah, kapitulo 60, versikulo 1 hanggang 2, ganito po sasabi, ikaw ay bumangon, sumilang ka, sapagkat ang iyong liwanag ay dumating. Ang kalwalhatian ng Panginoon ay sumikat sa iyo, sapagkat narito tatakpan ng kadiliman ang lupa at ng salimuot na dilim ang mga bayan, ngunit ang Panginoon ay sisikat sa iyo at ang kanyang kalwalhatian ay makikita sa iyo. Grabe. Amen? Lahat na nakaunawan yan, pumalagpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Tingnan nyo ha, sabi niya sa English, kindly. Ang sabi ng aklat ng Isaiah, kabanatay 60, sabi niya talatay 1 hanggang 2. Ang sabi niyan, arise! Mga anak na nalulupaypay ngayon, mga anak na mga problema ito ngayon, mga anak na talagang takot na takot ngayon, mga anak na lumuluha ngayon, ang sabi naman ng Panginoon, hindi niya sinabing magmukmuk ka. Ang sinasabi niya, arise! Amen! Tumayo ka! Ipakita mo kung sino ang anak ng Diyos. Amen? Ang sabi diyan, shine! For thy light is come, and the glory of the Lord is risen upon thee. Next, ang sabi diyan, for behold, the darkness shall cover the earth. Ang kasamaan mananagana sa mundo. Amen. And gross darkness to the people. Ang mga tao, grabe, magpapakasama. Sabi niyan, but the Lord shall arise upon thee, and His glory shall be seen upon thee. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal.
Lahat ng pinagpala ng mahal na Panginoon, sumigaw ng praise the Lord. Hindi mo kailangan magsalita. Tumantig ka lang. Malalaman nila, yon hindi Kristiyano, yon Kristiyano. Malalaman nila mga minamahal, yon anak ng Diyos, yon hindi anak ng Diyos. Bakit? Ang kapangyarihan ng Diyos, the glory of God will shine upon the Christians. Palakpak po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung napakabait ng Diyos, mga minamahal. When you do that, kapag ginawa mo daw yan, this is the breakthrough. Anong sinasabi ng Kawikaan? Kabanatay 13, talatay 22. Kindly, from the book of Proverbs, chapter 13, verse 22. Aklat po ng Kawikaan, Kabanatay 13, talatay 22. Ito po ang nakasulat. Ang mabuti ay nagiiwan ng mana sa mga anak ng kanyang mga anak. At ang kayamanan ng makasalanan ay nalalagay na ukol sa matuwid. Amen. Brother, yung kapitbahay ko, hindi Kristiyano pero mayaman. Masarap ang ulam niya, fried chicken, ako tuyo. Amen? Amen? Tandaan po niyo mga minamahal, pakatan Diyos panghawakan itong talatang ito. Anong sabi diyan? A good man liveth in the inheritance. Sa Tagalog, gusto kong balikan natin yung Tagalog mga minamahal. Sabi na, ang mabuti ay nagiiwan ng mana sa ng kanyang mga anak. So, ibig sabihin, ang mabuting tao, anumang meron ka na bigay ng mahal na Panginoon, siguradong mapupunta yan sa iyong anak. At magsabing amen. Pag mabuti kang tao. Pero, at ang kanyang ang kayamanan ng makasalanan, yung kapitbahay mo na pinagtatawanan ka, yung kapitbahay mo na binabato ka kapag nagpupuri ka sa gabi, yung kapitbahay mo na kapag alam niya nananalangin ka, palalakasin ang kanyang napakalakas na radyo. Amen? Na sinasabihan ka iyan, magnininong na naman, nakabarong na naman. Pinagtatawanan ka. Amen? Ang sabi niyan, ang kayamanan ng makasalanan ay nalalagay na ukol sa lahat ng matuwid, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Para sa atin ang mga kayamanang meron sila. Amen? Kaya nagtataka ka, hindi Kristiyano ang iyong boss, bakit pinopromote ka? Hindi Kristiyano ang mga bumibili, pero bakit bagamat napakalayo mo, pinupuntahan ka ng mga bumibili? Diyan sabi mo, minamahal, daming tindahan. 1, 2, 3, tapos yung ating mga kapatid, wala pang tinitindang inumin at mga nakakalalasing at saka mga sigarilyo. Lahat ng mga hindi na nagtitinda ng sigarilyo at mga inuming nakakalasing, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Hindi na tayo dapat nagtitinda ng mga ganun, ha? Amen? Amen? Hindi ko naman na iniinom, kapatid, kailangan yun, dahil yun ang mabili, kailangan, hindi ganon mga minamahal. Yung ating mahal na kapatid, wala siyang tindang sigarilyo, walang tindang nakakalasing. Pero yung mga tao, mga minamahal, kapag sila'y bibili, nilalampasan nila yung 3 tindahan. Papunta sa kanya, nagtataka siya. Bakit? Ang importante, nagtatapat kang Kristiyano. Nagbibigay ka 10 bahagi at handog. Ginaganap mo ang banal na kalooban ng mahal na Panginoon. At ang talatang ito, ang sabi niyan, lahat ng kanilang pera, hindi nakahanda sa kanilang mga kalahi, kundi nakahanda yan sa mga matutuwid na anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Naalala yung sinasabi ko sa inyo minsan mga minamahal, isang Kristiyano, pupuri, I live for Jesus, na talagang simple ang buhay niya. Tapos kapag nalain, thank you Lord! Maraming salamat mahal na Panginoon. Kapag nagkaroon siya ng tuyo o anumang ulam, meron siya, thank you Lord! Tuntua. Sabi ng kanyang kapitbahay na mayaman, itong kapitbahay ko walang ginawa kundi thank you Lord ng thank you Lord. Hala, tignan ko nga, magluluto ako ng napakasarap na tinula. Amen? Nagluto! Kung magluto ba, minamahal, sabi niya, bibigay ko ngayon ito doon. Tignan ko lang kung si Lord pa rin ang kanyang pasasalamatan. Kinatok, pagkatok mga minamahal, tapos binigay niya, eto, binili ko yung manok Ako ang nagluto ng manok at ito niluto ko ng maganda, masarap ito
itong manok na ito, ibinibigay ko ngayon sa iyo. Pagkatanggap ng Kristiyano, sabi niya, "Thank you, Lord!" Amen. Anong sabi nung kapitbahay niya? Tingnan mo to. Sinabi ko na nga ang pera ko pinampili nito, ako pa nagluto, ako pang nagawa nito. Thank you, Lord, pa rin ang binanggit. Anong sabi ng Kristiyanong mainit? Ang sabi niya, kung hindi ka hinipo ng aking Diyos, hindi mo ko bibigyan ng pagkain ko. Amen? So everything happens. Pero God is in control. Amen? Dumarating ang mga bagay, mga minamahal, na kapag akala natin mga minamahal, yun lang pala. Kaparaanan pala na mahal na Panginoon upang tayo mga minamahal ay magkaroon ng talagang grabing pagpapala. Joshua, kaili. Aklat ng Joshua, ang kabanata ay 24. Ang talata ay 13 hanggang 14. Last 4 verses. Amen. Josue 24:13 hanggang 14. At aking binigyan kayo ng lupain na hindi ninyo binukid at ng mga bayang hindi ninyo itinayo at inyong tinatahanan at mga ubasan at mga olibuhan na hindi ninyo itinanim ay inyong kinakain. Ngayon nga ay matakot kayo sa Panginoon at paglingkuran ninyo siya sa pagtatapat at sa katotohanan at inyong alisin ang mga Diyos na mga pinaglilingkuran ng mga inyong mga magulang sa dako roon ng ilog at sa Ehipto at inyong paglingkuran ang Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sinong nagtatrabaho sa kumpanya dito? Kung ikaw ay nagtatrabaho sa isang kumpanya, hindi ikaw ang nagpatayo ng kumpanya, pero pinagpapala ka dahil sa kumpanya niya yun. Amen? Sino dito mga minamahal ang masasabi nating yung naglalaba? Kapag ikaw ay naglalaba, bakit ikaw ang kinukuha? Hindi naman ikaw ang gumawa ng sabon, hindi naman ikaw gumawa ng magandang paglalaba, pero bakit ikaw ang kinukuha? It is because it is a promise of God. Ang sabi diyan sa English, Kylie, "And I have given you a land," sabi diyan, "for which ye did not labor." Sabi diyan, "the cities which ye built not," hindi nyo pinaghirapan. Lahat po muna ng hindi inaantok, pumalakpak muna ng napakalakas, mga minamahal. Amen? "And ye dwell in them." Nanirahan ka doon and the vineyards of olive yards, which ye planted not, do ye eat. Maging yung kinakain mo, hindi naman ikaw ang nagtanim, pero ibinigay pa rin sa iyo na mahal na Panginoon. Kylie, next. "Now, therefore," anong gagawin dapat ng mga pinagpala na yan? "Now, therefore, fear the Lord." Amen. Amen. Kung takot ka sa mahal na Panginoon, hindi ka a-absent sa banal na gawain. Kung takot ka sa mahal na Panginoon, hindi ka gagawa ng mga kasalanan. Kung takot ka sa mahal na Panginoon, ayaw mong mawala siya sa iyo. Kung takot ka sa mahal na Panginoon, ayaw mong magalit sa iyo ang Diyos. Kaya ang sabi ng Biblia, kung ikaw man ang Kristiyanong pinagpala, inihanda para pagpalain. Ang kailangan mo lang, maglingkod lang, mga bagay na kailangan mo, ipinoprovide ang mahal na Panginoon. Anong kailangan mong gawin? Matakot ka sa Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Ang sabi diyan, serve Him in sincerity and in truth. Lahat ng sincirong naglilingkod sa Diyos, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Pag sinabing naglilingkod ka na may sinseridad, hindi ka naglilingkod kapag mayroon lang nakakakita sa iyo. Amen? Hindi ka naglilingkod kapag dumadalo at gumagawa ka lang ng mga bagay na kalooban ng Diyos kapag masasabing everything is okay. Ang sinasabi ng mahal na Panginoon, okay or not okay, dapat kung sincero kang naglilingkod, tuloy-tuloy ang gagawin mong paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Malama po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Dati-rati ni bisikleta wala tayo. Amen? Pero kapag tayo mga minamahal, pinagpala ng motor, for example, at yung motor mo, isang araw, kailangan mo dumalo, nakita mo flat, ay, hindi na ako dadalo, flat ang motor ko.
Nasa ng sinseridad sa paglilingkod yan. Amen? In good times and in bad times, kung sincere ka naglilingkod, dapat tuloy-tuloy ang gagawin mong paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi niyan, and put away the gods which your fathers serve. Yung mga tamang Diyos-Diyusan, alisin mo yan. On the other side of the flood and in Egypt, and serve ye the Lord. Pumalakpak po lahat ng mga anak ng Diyos. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Lahat ng gusto pagpalain, sumigaw ng praise the Lord. Huwag kang magmadali. Yung mga ilan, ay, daig ng maagap ang masikap. Ginaganon? Sa tao lang yun. Amen? Sa mga taong hindi nakakakilala sa mahal na Panginoon. Ang mahal na Panginoon, kapag inihanda ka diyan, darating sa iyo ang pagpapalang yan. Amen? Oh, bakit si Isaiah, propeta Isaiah, mga minamahal, hindi naman nag-labor, hindi naman siya naghirap, hindi naman siya nagtrabaho, pero dumarating ang mga pugo, dumarating ang pagkain sa kanya. Amen? Ang mga Israelita, wala silang mapagtrabahuhan habang naglalagay sa disyerto, dumarating ang manna from heaven. Amen? Wala silang mainom. Hindi sila nagkutkot ng balon. Pero nung out of the rock, dumaloy ang masaganang tubig in the midst of the desert. Bakit? Diyos ang nagbibigay sa kanyang mga pinagpalang mga anak. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang kailangan mo lang, serve God with sincerity. Serve God in truth. And serve the Lord with fear. Pumalakpak po tayo ng malakas, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Hindi mo kailangan magmadali. Amen? Basahin nyo na ito sa bahay. Isaiah, Kabanata 52, talatay 12. Amen? Kung babasahin nyo yan, mga minamahal, ang sabi diyan, hindi, kapag ikaw ay pinagpapanaman ng Panginoon, hindi po pwedeng, bilisan mo, huwag kang bumawala. Hindi ganon. Sapagkat nakahanda yan para sa iyo. If God prepared that for us, no one can take it from us. Kung inihanda yan ng mahal na Panginoon para sa atin, walang sino man makakakuha niyan sa atin. Amen? Amen? At ito ang kailangan, mga minamahal. Last verse. Aklat ng Ecclesiastes, Kabanata 2, talatay 26. Amen. Aklat po ng Ecclesiastes, Kabanata po ay 2, talatay 26. Ito po ang nakasulat. Sapagkat ang tao na kinaluluguran niya, binibigyan ng Diyos ng karunungan at kaalaman at kagalakan. Ngunit ang makasalanan ay binibigyan niya ng damdam na magpisan at magbunton upang maibigay sa kanya na kinaluluguran ng Diyos. Ito man ay walang kabuluhan at nauuwi sa wala. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Mula kanina, grabe ang pagpapala, mahal na Panginoon. Grabe ang pagkilos. Amen? Pero kung ikaw, kapatid, uuwi ka na lang ngayon, hindi mo pa naramdaman ang banal na presensya ng mahal na Panginoon, magtanong ka sa sarili mo, huwag sa Diyos. Amen? Be wise. Dapat alam natin yun. Tingnan niyo sinasabi ng talata, mga minamahal, sa English. Tingnan niyo yung mga minamahal from the book of Ecclesiastes, Kabanatay 2, talatay 26. Sabi niya, for God give it to a man that is good in His sight. Lahat na mabuti sa mata ng mahal na Panginoon ng mga anak ng Diyos, pumalagpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Kung ikaw daw, mga minamahal, ay ginanap mo ang paglilingkod na may sinseridad, may takot sa mahal na Panginoon, naglingkod ka ng sa katotohanan, ang sabi diyan, God, or that good in His sight, wisdom. Siya nagbibigay ng wisdom sa tao. Siya nagbibigay ng knowledge sa tao. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi sarili mo kung bakit ka pinagpala ng wisdom and knowledge. Ito pa matindi. Kasi kapag hindi ka pinagpapala, mga minamahal na talagang pakaramdaman mo, hindi ka pinagpapala, ning umiti, hindi mo magawang umiti. Kaya nga mga minamahal, inaantok ka. Kaya nga mga minamahal, nababagot ka. Ano ba yan? Ang tagal-tagal ni Brother Joben.
Sabi, 30 minutes lang. Pero sabi diyan, God, give it joy. Lahat ng nagagalak ngayon, sumigaw ng praise the Lord. Mapalad ka, Diyos ang nagbigay sa iyo niyan. Pero sa mga taong sa oras ito'y parang hindi masyadong nakakaramdam ng kagalakan sa gitna ng paglilingkod sa mahal na Panginoon. Ang kailangan mo lang, tawagan mo ang Diyos. Call unto God. Humingi ka ng tulong sa mahal na Panginoon sapagkat ang Diyos ang siyang nagbibigay ng kagalakan, kaalaman at maging talino. Tayo pong lahat dito tumayo, awitan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Napapagod ka na nga ba sa iyong buhay? May mga sandali, isip mo'y gulo-gulo. Kaibigan, nais kong iyong malaman na may Diyos na pwede mong malapitan. Ano mang kalagayan ang iyong sinusunod, huwag kang matakot, lumapit kay Jesus. Lahat halos ng paraan ay ginawa mo upang kalungkutan ay maibsan. Hanggang ngayon, hindi ka maligaya kahit na nais mo'y nakamtan. Ang hinahanap mo, tunay na kapayapaan kay Jesus, matakamtan. Mahal ka ng Diyos, naghihintay. Kumakatok siya sa pintuan ng iyong puso. Huwag mong sayangin ang oras at pagkakataon. Nais ni Jesus, ika'y maligtas. Mahal ka ng Diyos, kumakatok siya sa pintuan ng iyong puso. Huwag mong sayangin ang oras at pagkakataon. Nais ni Jesus, ika'y maligtas. Lahat halos ng paraan ay ginawa mo. Abang inaawit natin ang awiting ito, maminamahal. Tunay abang napapagod na tayo sa ating buhay. Ang sabi ng Galatia 6:9, huwag mamapagod sa paggawa ng mabuti. Dahil sa kapanahunan, ibibigay ng mahal na Panginoon ang iyong pagpapagal. Hindi mawala. Walang kabuluhan. Tunay na kapayapaan kay Jesus, matakamtan. Mahal ka ng Diyos at siya'y naghihintay. Kumakatok siya sa pintuan ng iyong puso.
Huwag mong sayangin ang oras at pagkakataon. Nais ni Jesus, ika'y maligtas. Purihin ang ating malabay Jesus na minamahal. Ang sabi ng ating napag-aralan sa hapong ito, hindi ang Kristiyanong pumili sa Diyos, kundi ang Diyos ang pumili sa atin upang maging Kristiyano. Itinalaga tayo upang magmana ng langit at buhay na walang hanggan sa piling ng ating mahal na Panginoon. Kaya pagyamanin natin ito, maminamahal. Huwag tayong mga pagod. Hindi kapaguran ang paglilingkod sa mahal na Panginoon. Sa kasaganaan, pinasagana tayo. Sa kagalingan ng mga karamdaman, pinagaling tayo. Ang ating pong mga buhay dati-rati, wala ng mga kabuluhan. Binigyan ng kabuluhan ng mahal na Panginoon. Kung ikay nanghihimagod, ang Diyos kailanman hindi napagod para magpala sa atin. Nais ng ating mahal na Panginoon tayong mga ligtas. Magtamo ng mabuting kawakasan. Hindi kayo tinalaga upang itapon sa dagat-dagatang apoy. Itinalaga tayo ng ating malapain para magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Huwag kang tumingin sa problema, sa suliranin, sa mga pagsubok. Ano man ang umahadlang sa iyo. Ngayon, bakit ang ilan ay hindi nakapagpapatuloy? Lagi tayong tumitingin, maminamahal, sa mga bagay na hindi pinapatingnan sa atin ng mahal na Panginoon. Ang sabi ng mahal na Panginoon, tumingin lamang tayo sa Kanya dahil siya ang tagapagtapos ng ating pananampalataya. Huwag tayong tumingin sa tao. Huwag tayong tumingin sa mga manggagawa, sa mga mangangaral, sa mga tumatayo, sa ating kapwa. Tumingin tayo kay Jesus. Siya ang tagapagtapos ng ating pananampalataya. Malapit na. Anytime rapture will take place. Hindi nagplano ang mahal na Panginoon sa atin at iniligtas, dinala tayo dito sa buong katotohanan upang ipahamak lamang doon sa dulo ng ating paglilingkod sa mahal na Panginoon. Dinala tayo dito dahil handa na ang langit para sa iyo, para sa akin, para sa ating lahat. Isang problema sa isang Kristiyano, maminamahal, ay hindi na maiwan-iwan yung kapritso ng kanyang sarili. Lalo na yung ego of life, yung pride of life. Ang Diyos, lumalang ng langit at lupa, nagpakababa, isinilang sa sabsaban, dinala ang krus ng kasalanan ng lating lahat. Ilang beses siya nadapa, nilalatigo. Kapag hinila ang latigo, kasama ang laman, ang dugo, pumupuslit sa kanyang katawan. Wala siyang ego, wala siyang pride. Bagamat siyang lumalang ng langit at lupa at yung lumalatigo sa kanya. Kung ikaw siguro ang nilalatigo, balikan mo na siya. Balikan mo na yung naglalatigo sa'yo. Pero ang sabi niya, Ama, patawarin mo sila dahil hindi nila alam ang kanilang mga pinagagawa. Ganun ang pagmamahal ng mahal na Panginoon sa atin. Ganun ang kanyang sakripisyo. Maminamahal, hindi natin matumbasan ang pagmamahal ng Diyos. Kaya para sa ating minamahal ng mga kapatiran, kung kayo ngayon ay andyan sa alanganing kalalagayan para tumalikod, kumaliwa, kumanan, umatras, panahon na para magdesisyon. Sumulong, magpatuloy,
Ang ating natutunan sa ating mga pastor, sa mga mangangaral, ipagpatuloy natin. Kahit ano pang pangungutya ng mundo, huwag tayong magpaapi, huwag tayong magpa-istorbo. Hindi yan ang makapagdala sa atin sa langit para magmana ng buhay na walang hanggan. Ang ating mahal na Panginoong Hesus. Kaya mapalad tayo sa ating mga beloved viewers, sa Facebook, sa YouTube. There are 4 requirements of the gospel. First, faith. Second, is repentance. Then third is baptism in the name of Jesus Christ. And fourth, baptism of the Holy Spirit. Ang sabi ng banal na kasulatan, maminamahal, si Nicodemo, isang pariseo, mangangaral ang salita ng Diyos, aral ang salita ng Diyos. Pero sinabihan lang siya naman ng Panginoon, unless a man be born of water and spirit, he cannot enter into the kingdom of God. Be born again and be baptized in Jesus Christ's name, and you will be saved and your whole family. So kailangan natin ang tagapagligtas. Kailangan natin ang 4 na reglamento ng kaligtasan. Hindi lahat ng tao ay anak ng Diyos. Sabi ng John chapter 1 verse 12, to those who receive Jesus Christ as their personal Savior, Lord and God, to them give He power to become sons and daughters. Sinabi mo minamahal ng Romans chapter 8 verse 14, 15, and 16, heirs of eternal life, tagapagmana ng langit at buhay na walang hanggan, at mismo ang Espiritu ng Diyos ang magiging witness. Yung ating nakita kaninang pagkilos sa ating kalagitnaan para mapatunayan, ikaw nga at ako ay mga tunay na mga anak ng Diyos. Kaya kailangan mong tanggapin si Kristo na yung tagapagligtas. Diyos at hari na iyong buhay upang magmana ka ng langit at buhay na walang hanggan. Kung mayroon po tayong mga bisita ngayong hapong ito, come forward. Receive the Lord as your personal Savior. Tanggapin si Kristo na yung tagapagligtas. Diyos at hari na inyong buhay. Sa mga nagbunga niyan, maminamahal, mga nagdala ng mga bisita, pag ninyong hayaan yung inyong mga bisita na hindi makatanggap sa mahal na Panginoon, itaas ang kanang kamay, sumunod sa panalangin na aking babanggitin sa ating mga webcast viewers sa YouTube at sa Facebook, throughout the Philippines and throughout the world. You need Christ as your personal Savior. Follow the prayers that I mentioned. Sabihin ninyo, mahal na Panginoong Hesus, salamat sa Ebanghelyo ng Kaligtasan. Ako po ay nakatalaga para magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Ayon sa iyong mga salita, mahal na Panginoong Hesus, ako'y makasalanan. Nagsisisi sa aking nagawang mga pagkakamali at mga pagkakasala. Linisin mo ko, hugasan mo ko sa aking mga kasalanan na yung banal na dugo magos sa krus ng Kalbaryo. At sa hapong ito, tinatanggap kita, aking sariling tagapagligtas, Diyos at hari na aking buhay. Kaya po tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Sa pangalan ni Jesus, aking niyang lahat. Amen and amen. Yes, by there is Heavenly Father in heaven, by there is Jesus. Through the first prayer of beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, those who receive you as their God, King, Lord in their lives, write their names in the book of life, make them real Christian in works. Father, dearest, we pray, in the mighty name of Jesus, heal their sicknesses and diseases. Tamnan mo sila ng pananampalataya, mahal na Panginoon. Kahabagan mo sila. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Ngayon, kayo na po yung mga anak ng Diyos. Huwag kayong umuwi na hindi kayo mabautismuhan sa tubig sa pangalan ni Jesus. At sa mga webcast viewers sa YouTube, sa Facebook, lumapit kayo sa mga malapit na gawain ng Jesus Miracle Crusade throughout the country, throughout the Philippines, and sa buong mundo. We have 48 churches throughout the world. Buong mundo, may gawain ng Jesus Miracle Crusade. Hanapin ninyo, magpabautismo kayo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Dumalo kayo, 3 beses sa isang linggo may gawain. Dumalo kayo para magkaroon kayo ng pananampalataya.
At ang pananampalataya na yan ay nakukuha sa pakikinig sa salita ng Diyos. At sa hapong ito, kung mayroon kayong kahilingan, through prayers, dito lamang po sa webcast, sa YouTube, magmamanifest ang malapayon ng kanyang kapangyarihan, maging sa atin dito, sa ating crowd, sa ating minamahal na mga kapatiran. Sabi ng Biblia, let your supplication be made known unto God. Iparating sa malapayon ang inyong mga pangailangan, inyong mga problema, yung inyong pong mga karamdaman na pagalingin ng malapanginoon. Sabay-sabay tayo sa pangalan ni Jesus, sa pangkalahatang panalangin ng inyong propeta, malapanginoon Jesus. Amen, dearly beloved evangelist Pastor Will Distrada Almeda, dear beloved children, anumang mga karamdaman, mga problema, mga suliranin, aking minumahal iniibig ng mga kapatiran, aming mga beloved webcast viewers sa YouTube at Facebook, mahal na Panginoon, pagalingin mo sila sa kanilang mga karamdaman, patawarin mo kaming lahat sa aming nagawang mga pagkakamali at mga pagkakasala ng iyong banal na dugo, sa krus sa Kalbaryo. Ipatong inyong kanang kamay sa inyong mga ulo. Banggitin ang karamdamang cancer, cancer sa utak, cancer sa puso, sakit sa puso, high blood, diabetes, hallelujah, hallelujah, rayuma, hallelujah, hallelujah, sa pangalan ni Jesus, diabetes, hallelujah, diabetes sa pangalan ni Jesus, pagkabulag, pagkapilay, hallelujah, hallelujah, pagkabakla, pagkatumboy, gumaling kayo, hallelujah, maging lalaki kayo, maging tunay na lalaki, maging tunay na babae, sa pangalan ni Jesus, lahat ng uri na makahirapan, cast out in the mighty name of Jesus, bless the children, Lord God, mightily, physically, financially, spiritually, in Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name, complete healing and deliverance, I pray right now, in Jesus' name, amen and amen, say hallelujah, praise the Lord, maminamahal, huwag manghimagod, iwagayway ang inyong mga kamay, bilang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Iwagayway ang aming pong ginagawa. Kaming nauna sa inyo. O nung sinabi ng ating mahal na pastor, yun lang aming ginagawa. Pero yung aking age, pinagaling ng mahal na Panginoon. Yung ating mga ngaral kanina, may sakit sa puso, pinagaling ng mahal na Panginoon. Ang mga baliw dito, inayos ng mahal na Panginoon, naging matalino, naging matino, lahat na naging pakipakinabang na ngayon. Kaya bilang pasasalamat, jump 3 times and shout, hallelujah, praise the Lord, huwag magbibiro. Tawag sa puso, tanggapin ang inyong mga pangailangan na nariyan na, ipagkaloob na malapaynon sa inyo. Kaya tanggapin na, grab this opportunity. Habang kayo po'y tumalon, tanggapin na ninyo ang lahat ng katugunan ng madalangin sa pangalan ni Jesus. Sabay-sabay. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Sabi natin, I love you, my dear Jesus. I love you, my dear Jesus. We love you so much, my dear Jesus. We give all the glory and honor to thee, the great worthy to be praised forever. Habang i-distribute po ang katas ng ubas, patuloy tayo makipaghunay sa mahal na Panginoon, maminamahal. Habang tayo po ay umawit sa ating mahal na Panginoon, sa ating mga beloved Asher and Nazarites. Andito po muli ang ating beloved preacher, beloved elder, beloved Jews. Marami ang nagtatanong, bakit ganon na lamang ang pagsisikap ko, ikaw, Jesus, ay mapaglikuran. Hindi nila maunawaan ang ligaya kong nadarama sa pagsisikap ko, kalungan mo. Mga minamahal, habang dinidistribute yung ating mga katas ng ubas at pirasong tinapay, kausapin po ninyo, mahal na Panginoon. Sa kanila, This is our Holy Supper. sinasi ko ang Hallelujah, hallelujah, hallelujah. pag-ibig mo na pagkaman. Ikaw ang Diyos, pinili mo maging tao, Walang katulad na pagdurusa ang naranasan mo, nang dahil sa kasalanan ng bawat tao sa mundo. Hindi mabilang ang mga bugbog na tinanggap mo, sa bawat sugat mo dumaloy ang banal mong dugo. Yung iba inalimura ang inuraan ng iyong mukha. Inako mo lahat ng dusa na dapat ay
para sa akin sana. Hindi mabilang mga lataya, bumbong na tinanggap mo. Sa bawat sugat mo, dumaloy ang banal mong dugo. Yung iba, inalimura, inuraan ang iyong mukha. Inako mo lahat ng dusa na dapat para sa akin sana. Isa pa mga naman. Marami ang nagtatanong, bakit ganun na lamang pag-isikap ko, ikaw, Jesus, ay mapaglingkuran. Talk to our God. Kausapin po natin mga minamahal ang ating mahal na Panginoon. Huwag magmadali. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Sa kanila, isinaysay ko ang dakilang pag-ibig mo na bagama ikaw ay Diyos. Pinili mo maging tao, walang katulad na pagdurusa ang naranasan mo. Nang dahil sa kasalanan ng bawat tao sa mundo, hindi mabilang ang mga lataya. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Ang iyong mukha, inako mo lahat ng dusa na dapat ay para sa akin sana. Hindi mabilang ang mga latay at bubong na tinanggap mo. Sa bawat sugat mo, dumaloy ang banal mong dugo. Hindi ba pinalimura, inuraan ang iyong mukha? Inako mo lahat ng pusa na dapat para sa akin sana. Amen, praise the Lord. Makinig na mainam. Sa ating pong mga minamahal na mga bisita, pwede po kayong mag-join. Kung mamaya, you promise, pagkatapos ng ating banal na gawain, pwede kayong magpabautismo. Pwede kayong sumama. Pero kung hindi, huwag kayong sumama. Dahil ito'y banal na hapunan. Hindi ito biro-biro. Ito'y pag-aalala ng pag-ibig ng Diyos. This is a time to remember God's love for each and every one of us. Ito'y oras upang ating iisa-isahin ang mga ginawa ng Diyos sa ating buhay. Na kung wala ang Kanya mapagpapalang yan, hindi tayo magkakasama ngayon. Sabi ng unang aklat ng Korinto, Kabanata 11:26-30. Sapagkat sa tuwing kanin ninyo ang tinapay na ito at inuman ninyo ang saro, inihahayag ninyo ang pagkamatay ng Panginoon hanggang sa dumating siya. Kaya't ang sino mang kumain ng tinapay at uminom ng saro ng Panginoon na hindi nararapat ay nagkakasala sa katawan at dugo ng Panginoon. Datapot siya sa atin ng tao ang kanyang sarili at sa kumain ng tinapay at uminom ng saro, sapagkat ang kumakain at umiinom ay kumakain at umiinom ng hatol sa kanyang sarili kung hindi niya kinikilala ang katawan ng Panginoon.
Dahil dito'y marami sa inyo ang mahihina at masasakitin, hindi kakaunti ang nangatutulog. Bago sumali, search our hearts. Karapat dapat ba ako man na Panginoon tumanggap sa iyo? Ialisin sa isip ngayon, mga minamahal, ang pagmamadali. Ito ay oras ng pag-aalaala sa Diyos, sa Kanyang grabing pagmamahal. Pwede bang minsan pa nating awitan ang ating mahal na Panginoon? Inalay ng ating Diyos ay ialay sa ating Diyos ang buhay. Ang inialay ng ating Diyos ay buhay. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ialay sa ating Diyos ay minsan na pa mga minamahal. Hallelujah, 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 hallelujah. Oh, ang inalay ng ating Diyos ay buhay. sa ating Diyos ay buhay. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Tayo pala tayo dumalangin from the bottom of our hearts. Tayo dumalangin sa mahal na Panginoon. Humingi ng kapatawaran upang tayo maging gawing karapat-dapat sa pagtanggap sa Kanya. Tayo lahat naman, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos, amang banal sa iyong pangalan, aming pinakamamahal na Jesus. Alam namin, espesyal ang araw na ito. Araw naming mahalala kung paano mo kami inibig bagamat hindi ka ibig-ibig. Araw na kung saan inialay mo yung buhay upang kami magmana ng buhay na walang hanggan. Kadalasan aming nakakalimutan. Kadalasan gumagawa kami ng pagsalangsang sa iyong banal na kalooban. Sa oras na ito, sa panandalangin ng aming ginagamit ng Malabang Lista, Waldo Estrada Almeida, humihingi kami ng kapatawaran. Gawin mo kami karapat-dapat. Ugasan mo kami ng iyong banal na dugo na ubus sa krus ng Kalbaryo. Kailangan ka namin malapay, no? Sa ganang amin, wala po kami magagawa. Ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Hawakan na po natin, mga minamahal, ang piraso ng tinapay. Sinabi dito sa unang aklat ng Korinto, kabanata 11, talatay 23 hanggang 24. Sapagkat tinanggap ko sa Panginoon ang ibinibigay ko naman sa inyo, na ang Panginoong Yesus ng gabing siya'y ipinagkanulo ay dumampot ng tinapay, at nang siya'y makapagpasalamat ay kanyang pinagputol-putol at sinabi, ito ang aking katawan na pinagputol-putol dahil sa inyo. Gawin niyo ito sa pag-aalala sa akin. Kaya na po natin, mga minamahal, ang tinapay. Sa talatang 25. At gayon din naman, hinawakan ang saro pagkatapos na makahapon
na sinasabi, ang sarong ito'y siyang bagong tipan sa aking dugo. Gawin niyo ito sa tuwing kayo'y magsisino sa pag-aalaala sa akin. Inumin na po natin mga minamahal ang katas na ubas. By His wounds, we are healed. By His wounds, we are healed. By His wounds, Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. we are healed. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. By His wounds, we are healed. By His wounds, we are healed. By His wounds, Thank you, Lord! Thank you so much, praise God! We are healed, and by His wounds we are healed. By His wounds we are healed. By His wounds we are healed. And by His wounds we are healed. And by His wounds we are healed. Glory, glory, hallelujah. Wounds we are healed. Glory, hallelujah. Worship the Lord. His wounds we are healed. By His wounds we are healed. By His wounds we are healed. Pumalakpak po lahat ng mga anak ng Diyos. Yung palakpak ng malakas, mga minamahal, para sa ating Diyos na buhay. Lahat ng pinagpala, sumigaw na praise the Lord! Thank you so much, Lord Jesus. Thank you so much, Lord God. Amen and amen. Praise the Lord. At tayo pinutago na po mga minamahal. Maraming salamat sa ating malapay sa ating po mga announcement. Narito po ating pong beloved Lord and preacher. Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved Brother Jobs or beloved Elder. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Yung palakpak na kasamang pagpapasalamat sa tagumpay sa maghapon. Lahat magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Purihin ang ating malapay Jesus, maminamahal. Salamat sa buses. Mayroon pa rin. Ubus na yung buses natin. Talagang kahabagan ng malapay noon. Grabe talaga. Pag init, mainit, talagang nalala ko po yung anniversary ng Umingan. Talagang wala kaming boses lahat. Sobrang init, maminamahal. Pero hindi natin inaalintana yung init na yan. Ang mahalaga, na bibigyan natin ng kaluguran ng ating malapay na lugod sa atin ang ating Diyos na buhay. Amen. Amen. Praise the Lord. At maraming salamat sa Ebanghelyo ng Kaligtasan sa ating partake ng ating Holy Supper na tayo po'y muli sinamahan ng ating mahal na Panginoon. At sa ating pong mga announcement, maminamahal, narito na po tayo sa ating mga announcement. Atin lang pong nire-remind ang lahat ng mga kapatiran na tayo po'y every time na nagkaroon po tayo ng ganitong Holy Supper, talagang mayroon po tayong tinatawag na monthly blood offering. Amen? Amen? Na yan, maminamahal, ay ating kaugalian para pasasalamatan ang ating mahal na Panginoon na mayroon po tayong mga manggagawa na nakatalaga through our dearly beloved evangelist Pastor Will Distrad Almeida, their beloved children, na hanggang sa kasalukuyan upang mga siwa, mga laga ng ating gawain locally dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. At lalo na mayroon po tayong hinaharap ngayon na napakalaking hamon. Muli, this coming May 28, maminamahal, magkaroon po tayo ng special
church anniversary, pang 7th year church anniversary, nang tayo po'y makapag-healed ng dalawang krusada diyan sa dako ng Kulyon, Palawan. Amen. Tayo po'y paroroon this coming before 28 ng May, mga minamahal. So, yung ating mga kapatid na talagang hinihipo, handang tumulong para maabot ang pangailangan ng ating minamahal na kapatid doon sa dako ng Kulyon, mga minamahal. Mayroon tayong kapatiran na hinipo nung siya po ay naroon. Ang sabi niya, i-pledge ko yung inyong kagaya nitong tarp na ito, mga minamahal. Itong tarp natin na to. Ang sabi niya, pagawan ko kayo ng tarp dahil nakita na po niya yung isang outstation natin doon sa may balo-balo na talagang kahabag-habag na po yung kanilang pulpit. Ang sabi niya, pag-uwi ko at pag-ipunan ko, loobin na mala Panginoon, makabalik ako sa aking work, padadalahan ko po kayo ng napakagandang tarp para sa ating pulpit. Palakpakan natin ang ating mala Panginoon. Yun na ito natupad ng ating minamahal na kapatid. At sa kahabagan ng mala Panginoon, grabing pagpapasalamat ng ating outstation doon. So, yung aming pagtulak doon, maminamahal, mayroon tayong yung sa Kulyon proper mismo. Mayroon tayong pangailangan diyan dahil mag-aatip po sila, maminamahal. Kailangan nila na more or less mga 22 pieces na yero worth 16,000, maminamahal, na kailangan talaga nila bago magtag-ulan. Ang sabi niya sa akin, Kuya, matulungan po sana kami. Mayroon pong chapel na natin na ginagawa diyan na mismo sa Kulyon proper, at nangailangan na lang sila ng pambili ng yero. Mga around 22 pieces worth 16,000 daw po. Ang sabi ng ating mahal na kapatid, nag-chat na po sila sa akin. Ang sabi ko, mag-pray lang po kayo, walang imposible sa ating mahal na Panginoon. Kaya hindi po biro yung pagtawid natin doon para mahatdan sila ng kanilang pangailangang espiritual. Kaya ating inihiling yung ating mga kapatid na handa at bukas palad, handang tumulong sa ating mga minamahal na mga kapatiran dahil tayo nga po dito ang medyo pinagpala. Amen. Tuturuan din natin sila dahil kapag ako'y naroon, maminamahal, bukod pa sa gawain, mayroon pa po akong mini-meeting ko pa po sila, tinuturuan ko po sila, hand-on-hand, yung muka sa mukha, turo ng turo talagang diretso sa kanila, hands-on na pagtuturo para sa kanilang gagawin. Kaya maturuan natin silang maging matapat sa lahat ng kanilang tinatangkilik. Amen. At ang sabi ko nga, yung ating mga kapatiran dito sa San Carlos, yung sa ibayong dagat na walang sawa, ang minamahal, nagpapaabot ng kanilang mga tulong, makatikiman lang ng inyong mga specialties. Ano po bang mga specialties dito sa Palawan, di ba? Daing, amen. Oh, yung daing na pusit, amen. Yung daing na matangbaka, yung daing na yung pong mga varieties na kanila pong mga huli. Ang sabi ko, makatikiman lang yung mga kapatiran natin doon na handang tumulong sa inyo. Yan naman in return, maminamahal. Kaya mayroon tayong mga kasamang magbabarko, sila pong magsakay noon. Dahil hindi naman pwede sa aeroplano yun, mabaho yun. Baka mamaya hindi tayo pasakay sa aeroplano. Purihin natin mahal na Panginoon. Kaya, maminamahal, ang gustong tumulong, gusto magpaabot, andiyan po ang aking mahal na anak, lumapit lang po kayo. At sa ating po mga beloved brethren from different places in the Philippines at maging sa ibayong dagat, kung handa kayong minamahal, tumulong, lumapit lamang kayo, mag-chat kayo sa amin, kayo po'y makipag-ugnay sa amin, at handa tayong maminamahal na magkaisa para maipabot ang ating pangailangan doon sa ating pong mga kapatiran. At ngayon po ang ating kukunin ay yun pong special monthly offering para sa ating mga manggagawa. Yung ating mga manggagawa, minamahal, yung inyo pong mga binibigay, binibili po namin yan, minsan ini-educate na po namin yung aming mga kasama at kailangan po maging presentable na sila, amen. May mga sinasama na kami mga pabango para sa kanila, amen. Para naman hindi ninyo mapulaan yung inyong mga manggagawa. Kung kayo mabango, mabango na rin ang ating mga manggagawa, amen. At minsan yung kanila pong natatanggap na pagpapala
2 weeks lang po yung kanilang mga kape, yung kanilang mga sabon, yung kanilang pong mga basic needs na amin pong binibili para sa kanila. At katunayan, maminamahal, kung nakakalikom tayo ng 3,000, 3,005, hindi pa nag-exceed yan ng 4,000, nasa 3,000 plus lang po palagi, yan ay dinadagdagan pa po namin at dinodouble halos dahil talagang yung ating mga manggagawa, naawa po talaga kami, maminamahal, hindi sila maabutan. Ang alam po natin, sa mga nanay at tatay, tigsi 50 po sila, so 100 ang mag-asawa, 25 po ang bawat anak. Meron kang 5 anak, magkano? 125. Pagkatapos kung kayo mag-asawa 100, so 225. Kaya mag-anak pa ng mag-anak para malaki ang ating maibibigay. Mag-anak pa ng mag-anak dahil wala na tayong children's choir. Dito, mahina yata yung ating population increase. So, mag-anak na mag-anak para madagdagan din yung mga pagpapala na kailangan natin minamahal ng mga manggagawa. Mga minamahal, ito po yung ating ipanalangin through our beloved Brother Deo Rodriguez, ating beloved elder, upang yan ay basbasan ng ating mahal na Panginoon. Come forward dito sa harapan, ikasta po ninyo yung inyong sa mag-asawa, tig 50 pesos, at sa mga anak, lahat ng anak natin, 25 pesos. So, kung mayroon kang 10 anak, mayroon tayong kapatiran 12 anak, amen? Times 25 po yan. Kahit may asawa na yan, kinakailangan, yan ang iyong ambag para sa gawain ng mahal na Panginoon. May 6 kang anak, times 25 po yan. Yan ang ibibigay mo, plus kayong mag-asawa para pagpalain kayo. Yung inyong mga manggagawa, araw at gabi, madaling araw pa lang nananalangin na para sa inyo, para ingatan kayo ng mahal na Panginoon. Amen? Praise the Lord. Ipag-pray po natin. Pray. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo po manalangin. God bless po, beloved Lord, the preacher. Tayo po manalangin na mahal. O mapagpala po namin ang Diyos makapangyarihan sa lahat sa inyo pong
Pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoon, lalo na po yung talagang monthly na po, kanilang vow para yan sa ating mga manggagawa. Pagpalain kay lubos ng ating Panginoon. Sabi ng Biblia, isang basong tubig lang ang ating naiambag. Grabe ng pagpapala. Yan pa na makatulong sa mga kapatiran na ang mga manggagawa natin na yung tatamad-tamad magpuri, magising man lang dahil sa kape na ating pong naiambag na ibigay sa kanila. Praise the Lord. God bless you po. Pagpalain kayo ng Panginoon. Mga special offering na inyong pinagkaloob sa ating mga beloved nandyan sa ibayong dagat. Pagpalain kayo ng Panginoon sa lahat ng inyong pong iparating para sa ating mga tulong sa mga kapatiran diyan sa dako ng Kulyon. Pagpalain kayo ng Panginoon. At right after ng ating closing prayer, maminamahal, bukod sa ating pong lay hands, pagkatapos nating may lay hands, makapag-break, mayroon pong general meeting po ang ating beloved workers, elders of the church, mga awit, mga manunugtog, lahat ng mga ating kasama dito sa dulang sa ating pong pulpito, wala pong exempted para first hand po marinig ninyo yung ating pag-usapan. Huwag muna kayong umuwi. Dito muna tayo pag-usapan po natin yung mga nararapat po nating mga isasagawa, karagdagan sa ating mga tungkulin. Purihin ang ating Panginoon. Lalo na ngayon, mga minamahal, yung last week ng ating gawain ay kayo-kayo na naman po at wala pong maiiwan. So kailangan pong may ayos natin yung ating mga kasama sa dulang na mapagbilinan sa lahat. Dalawang gawain po itong ating gawain inaharap dito po at sa dako ng Umingan, kaya wala pong mag-absent sa ating pong meeting, general meeting week, monthly po yan, right after ng ating pag-break, purihin ng Panginoon. At sabi ng ating mahal na pastor, huwag kayong mag-absent, maminamahal, sa banal na gawain. Balik tayo darating Miyerkules, 1:00 hanggang 5:30 po. Balik tayo dito sa mga bisita, sa ating mga webcast viewers. Mga gawain namin dito, maminamahal, 3 beses ang linggo. Ating Friday overnight prayer, Friday po yan, 9:00 ng gabi hanggang 6:00 ng umaga ng Sabado. At ang ating pong Bible study sa may Barangay Tibag, tuwing Martes, 2:00 hanggang 5:00 ng hapon, diyan po sa residence ng mga Tamundong, Nanay Marta, maminamahal, pinagpala na silang lubos. Amen? Dati-rati, talagang nakikita natin ang kanilang buhay kung paano pinaunlad ng Panginoon. Dapat yung buong Tibag, makita po yan. Kanila pong may lathala, may pagsabi, yung kanilang mga natanggap ngayong pagpapala galing sa Panginoon. Fruit of their labor at mga labor po ng ating dear beloved parents in the Lord, beloved children, beloved workers. At ang ating Sunday service, tulad kanina, start tayo ng 9:00, natatapos tayo dahil Holy Supper ngayon, 4:30 na po. Medyo late po tayo ng kunti. Purihin naman ang Panginoon. Habang mahaba ang pagpupuri, maraming pagpapala galing sa mahal na Panginoon ating matatanggap. Amen? Praise the Lord. Huwag manghinawa. Sabi nga ng Galatia 6:9, huwag manghinawa hanggang 10. Dahil sa kapanahunan, sapat at higit pa sa sapat ang ibibigay sa atin ng ating mahal na Panginoon. Pumunta na lamang yung gusto pong magpalihans, right after nating closing prayer, yung gusto pong magtanong, meron po tayong mga katanungan na hindi na masasagot. Ang yabang lingkod, narito lang po sa aking luhuran at diyan po sa aking malanak, sa kanya pong, sandiyan po sa information, kung kayo po ay may tatanong. At handa po namin kayong paglingkuran. Ulitin ko po, sinabi ng ating mahal na pastor, beloved Mama Dear, huwag mag-absent sa gawain ng mahal na Panginoon. 3 times a week, Miyerkules, 1:00 hanggang 5:30, Biyernes, 9:00 ng gabi hanggang 6:00 ng umaga ng Sabado, Sunday service, 9:00 ng umaga hanggang 4:00 ng hapon, 157 Mamarlao Baybay, along Palaming Road, San Carlos City, Pangasinan. 3 times a week ang ating banal na gawain para tayo lubos na pagpalain ng ating napakabait na Diyos. Tayo po natin tumayo. Narito po muli ang ating beloved elder brother Deo Rodriguez para samahan tayo sa ating closing prayer, para ingatan tayo sa ating pag-uwi at gabayan ng mahal na Panginoon. Pagpalain tayong lubos sa lahat ng bagay. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord.